Watch out mga katuro! So dito pala kami ngayon sa munisipyo. So kasama po namin sila Bako Butingking at si ano pangalan niyo? So kaya magpakilala ka po, ano pong pangalan niyo? Abi Maria. Ang pangalan niya. At ikaw naman? Mga katuro, Bako Butingting, subscribe my channel. Naku, hindi mo tatanungin. At ikaw naman, Jerry Binagwa. Nakatanga ako sa mukha mo kung ba't ganyan. Hello. Time. At si ano nga pala, ano pangalan mo sir? Hindi ba kilala? Hindi, ay, kilala kita siyempre, magpapakilala ka sa mga tao. Yan, may bago. A few moments later. So, yung balak nang pumunta ngayon sa may night market, kumukuha ng uod. Uy, bumukay po sa Facebook niyo. Kung saan may uod. Ay, gagawin talaga. Hindi, matamaan magmagalit. Hari ko. Kung natamaan ka, totoo yun. Oo, totoo. So ayun, malapit na tayo sa Night market! night market. Boy, Ayun, malapit na kami sa bazaar. malapit na ba kami sa bazaar? Punta tayo kung saan may Ud-ud! This bed that I'm in feels too big without you. Don't know how to quit thinking about you. Those green eyes, sweet lips, your hands on my hips, our puzzle pieces fit. These sheets, your smell, can't be by myself. I'm asking for your help. What I need you to do is love me. A few moments later. So, watch out mga katuro. So, nandito na po pala kami sa Night market. bazaar, boy, bazaar. Ito. So, susunod lang po tayo kay papa ko. Hiyang-hiya! Anak ko palang panganay sa Oo. pangatlong asawa. So, namimili po sila mga katuro. Yan. Oh, Welcome to my guys. dinudun mo naman, tang. Yung layo. Huwag naman kasi ito, huwag mo sa zone. Zone. Naka-zoom yata sa mukha mo. Hindi. Anong zone? Zone. yan. Zone. Diyan, ngiti ka rin na dyan. Zoom 3. Zone. Ah. G-O-N-E. Zone. Yeah. Yeah. Ng hamburger. Hamburger. 1, 2, 3, Wash out mga katuro. So, nang tapos na po kaming bumili dito sa market. Ano may nabili ba tayo? Wala. Wala po. So, nakakaya naman dito. Kaya nga. Takapalan na lang ng mukha. Sinabi mo pa. Diyan, ako muna, sisipan ka. Wait lang, bibili tayo ng ano, ng manok. Una mo dyan. Hindi puro mukha mo. Kaka talaga to. So ayun guys, dito pa rin tayo sa Bazaar. Bazaar. kung saan merong Bazaar. May uod na manok. malikat. Sarap lang yun mga kaigan. So, masarap po yung luto nila dito. Masarap dito, masarap. Gawa po yan sa... Mas masarap to. Bakit MG? Pagpunas dito. Pag wala na dito, dito. Di ba ba siya nagpupulan no? Punas siya dito, tapos punas siya dito. Ano bang connect? Bakit siyang pupunas dito? Ano bang connect? Ba't siya mapupunas dyan? Hindi, kasi mas comfortable siya dito. Hindi nga, bakit nyo nga tinawag na bakit ganon? Ano bang connect? Kasi pag Ganon? merong sipon dito, Ganon ba? Sumusundo, pakanan, pakaliwa. kung wala naman dito siya lagi. Yan o. Igog ko, huwag mong pinupunas. Hindi, pinupunas niya po yung ano. So mga katuro. So nandiyan po yung crush ko mga katuro. Gililig ako. So nandito po. Pupunta pa tayo si Viva. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで Kinilig daw siya, kinilig. 君の虜になってしまえばきっと Sige. Taka. Naka-video sana yun, naka-video.
Wala, Bebang, wala akong pera ngayon. Aray! Uy, Bibang, may tayo ba mayang gabi bukas? Dito kita mimit. Wala ka dyan, wala ka dyan. Di nga, promise, mimit kita dito, bukas. So, namimili po si Kuya Nelson ng damit. Yan. Bye-bye you. Love you. Huwag kang maingay dahil dito sa itong short pa na napili ko, may nakita akong 500. Wow, 500. Huwag kang maingay Uy, caution. Uy, mga katurugan mo kayong maingay. May ano na tayo, may... Shut up. Meron din dito, Uy, mayroon din yata siya. Wala siya, hindi siya magkakapira. Butas yung ano niya. Butas yung bulso. Siya magkakapira. So, nakapulot po si Kuya Nelson ng pera sa... Diyan, sinisipon ka. Tigil mo na, tanga. Panas nga boy, baka... Sige na, may coronavirus na. Ting ano kanino, si Bebang may coronavirus. Arigo, hindi ako natatawa sa vlog. Arigo, sakit ang tiyan. Gusto ko kumain. So, marami pa naman ditong tao mga kaigan. Yan. So, may nabili na po si Daddy. Daddy, pakita mo naman po yung nabili mo kung gaano kaganda. Yan, pabakita daw po ni Daddy nabili niya. Baseball shirt. 500 lang. Wow, 500! Grabe! Mura na. Mura mo, Mura. 500 lang. 500 lang yan, sir. Kung kasama ang hanger, mga nasa 1.5. Grabe naman. Kasama ang hangin. Yung hanger na kasi Louis Vuitton eh. Ano dyan? Makatang naboboring ka. Mukha mo kasi nakakaburing na. Hindi boy. Iniwan kasi siya ni Bibang. Huwag ka mag-alala. Ano mo, daming tao, di ba? Wait na, tinakpan na kung maraming tao. Yan, daming tao, no? Oo nga, madaming ang tao. Ang daming Daming tao, no? Kahit isa dyan, wala akong jowa. Kanta! 5 seconds. Nakatanong sana kita, kuya. 5 seconds na kukunin ni Kyle Nelson dyan. Kain lang. Kyle Nelson, 5 seconds na kukunin mo sa vlog. Talking kasi. May tatanungin ako kay Jan Mike. So kuya, kailan ka pa naging nagkawalan ng jowa? Yung jowa ng pinag-uusapan, pues. Laban nyo yung mukha nyo dyan. Pakita mo dyan. Ano? Kahit Hindi, kailan. ito. Hindi. Ano, since Dyan. birth, wala pa akong jowa. Napakapugi ko pala dito. Hindi ko na expired. Na? Expired. Na-realize? Na-realize. And expired. Ano yung expired na yung mukha mo dyan? My God. A few moments later. Hindi, ingat di. Wala, nakapull na yan. Bakit nga hindi? Dito ka muna. Dito ka na bang buhay? Pangalan ako, Ayong suntugan naman. yun. So, uwi na daw po si Daddy. Ingat ka, Daddy, ah. Saan na nalagaro mo sa akin? Bachi na ako. Plastic. Hindi na, Kaya mo nang Sa'yo na yan. So, hindi pa naman tapos yun, mga katuro. So, nasaan na po yung nabili mo? Isa lang yung nabili ko, short pan. Magkano yung ka? Pwede na yan. Super 150, so isa lang yung nabili ko. So, 75. 70. Ito yung oh. nabili ko. Bakit yung kay Daddy? Each ba? O, di 80. 80 lang daw yung nabili ko. 80 plus 80, 160. Pag dalawa, 150. Saan ka pa? Mura na. Oo. Dito ka na. Saan? Dito ka na. Bazaar. Oy, baza. With ud-ud. Ud. Saan ba din nakakabili ng ud, sir? Diyan lang sa tabi, ud-ud. So, parang hanggang umuwi ni Daddy. May asawa nga. Ay, may asawa. Sana all. May bakit. Sana oil. So, next location po namin sa SM. Angel... Ano? SM. Angel's Burger kasi, boy. Sunog na. Saan ka pa? Puro na. Sayang, Wala na. Daddy. Pag di ka umuwi, wala kang burger. Ay, yawa. Ano? Pag di siya umuwi, wala siyang burger? Oo. Umuwi nga siya, wala siyang burger, di ba? Ano? Cut. Sayang, Daddy. Pag umuwi ka, wala kang burger. Rico, naman. Kung di ka umuwi, may burger ka. Cut. Sayang, Daddy. Pag umuwi ka. Cut. Sayang, Sayang naman, Daddy. Pag Hindi ka- umuwi ka, wala kang burger. Ay, Sir Dodds. Sir, shoutout nga pala para kay Sir Dudes. Siya po yung magaling na soccer. So, Arigo! Siya yun, guys. Saan tayo punta ulit?
CB Mall, kung saan merong Ano? wala nang uod doon. Ay, wala nung... Ano? Ano? Susunduin po si ano? Si Shilo. Katuro! Ha? Katuro. Katuro! Katuro. Ako nga dyan. Master Katuro. Siya yung pinaka-mothership. Siya yung mothership. Hindi siya matatalo. Hindi siya matatalo. Hindi siya tatablad na kahit ano. A few inches later. Boom! What's up mga Katuro? So, nandito na po kami ngayon sa CB Mall. Susunduin pa rin ngayon si Master Katuro. So, nakapagod na po kami mga Katuro. Katuro. Tinatawanan ko. Sino? Pero yung guardia daw, nainggit ko siya, wala siya camera. Inggit ko no. So, yan na po si Master Katuro. Oh, ay, hindi. Malinaw. Akin yan, camera ko yan. Hindi. Eh, mali, wrong. Wow, sana all, sana two. Ba't ito nga, madaya naman, ba't nandito yung picture mo? Daya naman. Dapat yung picture. A few moments later. So, yun na nga mga Katuro. Nakalabas na po tayo sa CB Mall. Masundo na po natin si Master Katuro. Basa ko nga dati yan, Starbucks. Bobo. Yung Starbucks, nagiging Starbucks. Gago. Yun na nga mga Katuro. Pumunta tayo sa Burger. Kakain po tayo ngayon ng masasarap doon. Pero isa lang yun. Nililibre daw po tayo ni Paco Butingding. Yung kasama namin dito, medyo malungkot po mga Katuro. Kasi, dapat, huwag mo akong iwan. Ako tuloy nasaktan. At higit sa lahat, ayaw na kitang balikan. Sabi ko, may hugot ka naman. Yung kinakanta mo kanina. Ano kinakanta ko? Yung kinakanta mo kanina. Tapos, pag binalikan mo ako, magiging tayo ha? Like leaving on that fucking nigga shit. Take a nigga bitch and then I pass it to the Hashtag marupok. Ulo, parang ka daw tol. Marupok is the best policy. Ano pang mababarat mo? Basta marupok siya. Pag ayaw niya na, wag mo nang pigilin. Tama. Kung saan siya masaya, ihatid mo na lang. Kaya Sabi nga ng kanta, huwag mo nang balikan, patuloy ka lang Sabi rin sa masasaktan. Ihatid kita kung sa lugar kung saan ka magiging masaya. Yun. Oh. Nalalasing lumuluwa sa bawat oras. Ay, sila. Hi mga Katoro! Dalawang truck ko si Bambul mo tapos si ano. Nakakatula mga Katuro! Uy! Mamatay ka na kami. Mahal ka namin, pre. Kaya nga, mo kami mahal. mahal ka namin ha! Ang tanong, mahal ko ba kayo? Oy! Tayo! Tanga ba't pala babae kami para malin mo? Gago ka! Ay kuya, ano mo masasabi mo dito sa bayan natin? Maganda po ba dito? Yes. Saan po kayo galing? Yan lang sa Starbucks. Hindi po yung Starbucks yun. One. Starbucks ng buhay ko. A few moments later. At ayun na nga mga Katuro, nandito po kami ngayon sa English Burger. So kasama po namin sila. Then ano pong masasabi niyo dito sa English Burger? Masarap po ba yung luto nila? Di ba? Hotdog daw gusto nila. Ako may hotdog ako dito. Uy, charot lang. Charot lang yun, charot lang yun, charot lang. Looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found. So, mga
ito, kakain na po kami. So, watch na lang po. Ito nga, wala na. Okay, 2, 1. Finally found I finally found you. Iskayuba Remix. You know I'm gonna get